So hi everyone! Today is a new day. Bibisitahin natin ang ating friend na nakahanap na ng bahay dito sa Upper John Street. So ito na ang kanyang bahay. Nilakad ko ng 10 minutes from my house. So paano mo malaman ang bahay niya ito? Kasi ito ay, ayan o, 17. Narinig niya. Color violet. I love you, you love me. May doorbell. Tinatiligan ng doorbell. Ha? Kuling! Kuling, kuling! Die! Let's welcome! I love you! You love me! Ay, nakaparty din ako! Hello, home! I'm home! Dad! Nag-video ko, Dad. Mag-house tour ako. Simulan na natin! Ayos dito mo. Ay, okay. Ganito siya. Uy, nakaano ako. Okay lang, di pa mali. Teka, i-flip ko. Ayun ang ating friend! Nakahanap na siya ng house! Congrats! Yan. Hindi ka pumupunta. Invited ako dito. Hala, Day! Gusto ko to. Princess Sarah. Okay lang naman. Tapos, Day, ito ang lamesa. Tada! Ay, maganda kasi yung kitchen. Hindi siya mangangamoy dito. Kasi may pintuan. Ay, daming cupboards. Wow! Ano nilabhan ni ate? Tinitesting ko yung mga gamit. Ay, maganda to, Day. Pag mag-ano ka ng talong, Oo. i-ano mo, nakakainis yung induction ba? Ay, ang init, naligam-gam. Ay, ano? Ay, hindi pa dryer yan. Ano, washing and dry. Ah, diretso na. O, tinry ko kung nagana. Nagana. Maganda yung ano. May garden. Ano Basa- to? basa- Ay, maganda. Tadan! Ah! Baka maano, madumihan yung bahay mo. Hindi, pag ano sa summer ko yung... Ay, may butterfly. Oo, like, you know. Tada! Uy, malaki! Malaki ang... Sa kanila tong wipes? Or sa'yo na yan? Yan yung mga dala ko na yun. Okay na din, Day. You don't need big kitchen, man. Kasi, you have to cook lang, man. Sakto na. Alam mo yan, luto, ganyan. Tapos, Maganda lang, maraming ano. Kahit maliit Naka-shades. madami siyang ano. Madaming lalagyan. may listahan si ate, oh. Listahan mo. Wow! Gusto ko tong pa-chair. May pa-long neck. Giraffe bang umuupo dito, Day? Bakit gano'n? Ba't parang, ano no, mahaba ang leeg? Ay, dyan mo ako, Day. Ano? Anong gagawin ko sa'yo? Wala lang. Nag-aarap ka. Sinapin ka dyan. Ano yan, Day? Ay, bongga. So like all day long lang ganyan. Ay, para warm. Maganda yun, para warm ang house mo. Pwede bang mag-boots? Warm ba? Wala mag... Ay, wala kang hinila. Wala nga akong tsinelas. Magbarin ko. That is the traditional di ba? Ang mga 'di ba ang mga Pinoy ganon. Pag pumupunta, ay para kang meron ditong Day, Fort Santiago, mga ganon. Yan ganyan yung namin sa Fort Pilar, ganyan yung mga breakings. Hello! Ay, ilaw. Ilaw ba yan? Ayun. Ay! Meron dito sa baba. Ay, ito yung ni ni Jewel. Ay, maganda. Maganda yung ni Dinagana. Jewel in the Bakit Palace. pinag-testing ko, pinulblast ko yung mga kagabi, kahapon hindi nagana. Ang Heater. heater Hindi talaga. papaayos. Kaya dapat talaga pupunta ko dito. Tapos ito, may something. Kaya ayusin nila yan. Kasi ibabawa sa deposit ko yun. So, willing naman sila. Sakto lang. Sakto lang. Bilang ko nga siya ng table dito. Oo, pwede na. Para pwede Parang pa ganun. ganun.
tinodo mong ganap naman yung bilis na bilis. Tada! Ganun matulog. Ito yung stress coping mechanism ko tayo. Magbihis. Tada! Kaya nalalamig ako kagabi kasi wala akong ano. Oo. Oo nga. Pero okay naman. Gusto ko to. If I know what love is, it is because of you. Because of... Ay, pala. If I wanna know what love is, it is because of you. Ay, andito boiler dry. Kung gusto mo magpainit, dikit ka lang dito. Ay. Kaya nagpapa... Ay, hindi mo man try yung shower and everything? Hindi. Yung shower sa baba na gana, ito dito, hindi na gana. Kahit malamig. Ah, pero sinabi ba nila yon na hindi gumagana yan, Hindi. ha? Kailangan mo i-check it. Ay, Kailangan ba yun? dito. Magsabi sila. So, parang nung sinabi mo ito yung mga issues na nakita ko, sabi naman nila, ayusin namin. O, Ganun. pupunta siya dito yung mamaya ako bukas. Tatanong ako kailan ako aalis. Pwede ba daw ito? Ay, bongga, bago! Mainit dyan. Ang laki ng heater dyan. Ay, Oo nga, ang haba. Kanina ang laki. Ngayon ang haba. Ano ba talaga gusto mo, Day? magaling. Magaling na lang, ang kulang. Performance. Ay, okay din. So, sino dito? Ikaw, tsaka si ano? Ang dati ko, depende sa kanila. Ako okay lang ako dito, okay din ako dito. Yan ang isa pang... Ay, Ganyan din. okay siya. Okay siya, Day. Tara! Tara! Ay. Kasi, ang heater niya, hindi ko alam kung paano ina-adjust. Meron siyang pinipad Oo, dito, tsaka dito. Ay, ito yung same kay kuya, di ba? Yung gaganong-ganon. Ay, dito ang flash! Iba. Wala lang. Ding dong. Ding dong. Ganyan. Ang weird, no? Ay! Ay, mapanlin lang to, ha? Ganun. Tara! Ayun lang! Ay! Uy, bongga. Okay na to, Day. Okay siya. Okay na siya. And hindi siya masikip. Alam mo yun, sakto Hindi lang ko siya. nga nabubuksan to eh. Sabi ko, baka atik. Merong taguan eh. Hindi, diba? Oo, may mga atik naman talaga sila dito. May ganyan. Tapos, Malaking room talaga sa... buong taas. Pwede nyo gawin. taguan ng mga something. Hindi ko pa nga mabuksan kasi nga, takot ako mag-isa lang ako dito. Oh, pwede. Mabubuhan ako Sadako. dito. May sadako. Oo, Day. Pwede mo nyo yan gawing storage everything. Eh, kailangan nyo ng ladder. Hindi, kasi yung iba, mayroong parang tinutuktok tapos may hinihingi. Ay, oo. Nakikita ko sa movies yan. Totoo pala yun, no? Yeah, totoo pala talaga yun. Baliw. Day, let's go to town. Ano din to? Parang storage. Ay, in fairness, maayos to dito. Hindi kalat tong storage everything dito, keme. Kaya parang nalalamig na ako. Ay, nakabalot kasi ako kaya hindi ko ma-feel. Dito sa bahay. Alam mo na, 'di ba? Parang apartment style siya. Same ba sa alam mo 'yun, hindi ba tulad sa atin yung nandun tayo sa Wexford, yung talagang bahay-bahay talaga siya. Dito parang alam mo 'yun? Nagigets mo yung meaning ko. Parang same kila kuya, 'di ba? Malaki pa to dito sa bahay. Yung Oo. Kasi yung doon pataas. Para iba naman. Pahaba siya. Ay, ayan na. Ay, may mga diamante. Ayan! So, tara na. Oy! I'm gonna swim! From the... Oy, ganun. Ay! May pa-studio. Oo, pati sa kainan. Ganyan. What's up? Dito? Welcome to my channel! Ito din. Oh, tama. Ito din. Hit subscribe!
So goodbye! And that's it! Thank you so much!